po natin nabigyan, sir, ng, ng EUA, yun pong Pfizer. Ito po ngayon ang allowed na for people, children 12 years old, and then of all adults na rin po, no? So 12 years and above. Meron na pong emergency use authorization itong Pfizer. Lahat po yung iba, 18 and above po. Pwedeng gamitin si AstraZeneca, yun pong Sputnik, yun pong Sinovac. Next slide. Tapos po yung sa Janssen, yun pong sa Covaxin at Moderna. At nung last week nga po, nung June 7, binigyan na rin po natin ng dahil may matatanggap kung possibly ang Department of Health ng mga donation po na Sinopharm. At after paktignan naman po ng ating mga experts yung mga clinical trial results ng Sinopharm, binigyan na rin po ng emergency use authorization. And of course, recognizing the emergency use listing of the WHO for that vaccine. Ang pinakahuli pong bakuna na possibly bibilhin po kasama sa basket nila Secretary Galvez towards the end of the year, fourth quarter, ay yung Novavax. Lumabas po kahapon at saka kaninang umaga preliminary data ng Novavax, and it seems to be a very encouraging data, at maganda po ang mukhang very robust po yung information at maganda ang resulta ng kanilang mga clinical trials, although fina-finalize pa po ito at ipapublish pa lamang, no? Pero nakikita po ng efficacy rate niya is above 90%, no? Very comparable to the other vaccines that have been earlier approved. Dito po sa atin sa Pilipinas, sa Philippine FDA, nagsulat na rin po the other day ang Novavax, signifying their intention to apply for an emergency use authorization. And in fact, they already sent some of the clinical trial results to us. At inaaral na po ito ngayon ng ating mga experts kahit po hindi pa sila officially nag-a-apply. Para kapag po nag-submit na talaga sila ng mga dokumento, mas mapapabilis. And ang nakikita po natin, ang prevision po natin ito, possibly baka po by fourth quarter, makakakuha na rin po siya ng EUA sa US, sa India, sa UK, and dito po sa atin mag-a-apply na rin po siguro sila by siguro po July or August. Next slide please. So as for information lang po sir, sa Pilipinas po ngayon we have 3 approved clinical trials for vaccines that are ongoing. Pero meron pa pong nag-a-apply na mga iba, no? Meron pa pong 3 under process na mga vaccines din po na possible na dinidevelop in the future from China and from Australia. At mukhang meron pa pong mga nagtatanong, no, na iba pong mga vaccines that are going to our vaccine expert panel. So tuloy-tuloy po ang development, and our scientists and our doctors are really helping in this global effort not only to develop vaccines but also to test and complete clinical trials for therapeutics para po sa mga gamot kontra sa COVID. In fact, as of today, meron na pong 25 na clinical trial na na-approve ang FDA na ongoing dito sa atin. Meron po rito mga local trials na sa atin lamang, pero meron mga multi-country trials. Meron pong herbal products katulad po ng lagundi tsaka ng tawa-tawa. Meron pong anti-inflammatory, meron pong hormone katulad po ng melatonin. And then some antivirals, antibiotics, convalescent plasma, at yung mga bago po ngayong class of drugs, the antibodies. So all of the workforce naman po ng ating mga scientists at saka mga doktor ay tumutulong din sa global effort towards developing and identifying therapeutics for COVID-19. Yan lang po, sir. May tanong ako. How about the ivermectin? Ano yan? Yung ivermectin po, nawala na sa passing. Yung pong clinical trial ng DOST, ang schedule po nila ay magsa-start po this month. Ngayon pong June, para po maumpisahan na nila yung kanilang trial, yung pong inutos nyo. Alam mo, hindi naman sa but there are a lot of credible people, doctors at that, at maraming civilian na they swear by their father's grave na yung ivermectin na yan is doing good to their bodies.
while they are suffering from COVID. Yung iba reported that the following day nakatindig na sila. And, as kagaya ko, pareho man tayo, as a lawyer, as a doctor, we have to exercise the greatest of the diligence of a good father of a family. Yung talagang pinaka-istriktong daanan ng before giving it to the public. But I'm just telling you that a lot of people doon sa probinsya ganun, maraming nagsasabi sa akin gumaling sila pagkatapos itong inumin nila itong bakuna sa para saan yung yawa na yan? Sa bulate. Pati bulate, dali. So, is that deworming? Yes, sir. Yes, sir. It's an anti-parasitic preparation for dogs and cats, animals in general. And it is also sa human naman for a particular worm or parasite, onchocerciasis. Tama ba yun, DG Eric? It is indicated. Onchocercaria at strongyloides. Pero ngayon po, Mr. President, meron na rin naman pong FDA-approved na human preparation ng ivermectin dito sa Pilipinas. Meron na rin po tayong pinayagan na ibenta at human grade po talaga ito. At meron pa pong mga ibang kumpanya na nag-a-apply din po at undergoing evaluation right now. Kaya nga, ang ano ko kasi, by the sheer number of people really proclaiming that it is good to fight COVID-19, kasama kasi ang mga doktor. Yan ang problema. Kami sa mga ibang profesyon, wala kami ano man sabihin namin dyan, would be taken with the 2 cents value ng salita mo. Pero itong mga I said, I swear by the Father's grave that it is really effective to fight COVID-19. So the earlier the studies are completed, whether or not it has the efficacy to fight COVID-19 is important kasi mura at available. And if it can lessen COVID by 50%, maganda na yan sa totoo lang. I am not in a position to say that it should or it should not be used. Ang akin lang, if there is an application at may clinical studies na kayo, and if there is no, kung funding lang, i-fund mo na lang, we can give you replenish the money later so that once and for all we can resolve the issue of this iver victim. Okay? Yes, sir, funded na po yung study niya ng Department of Health at ang DOST po ang gagawa and mag-uumpisa na daw po sila ngayong June, but we will follow it up po with them. No. That is a very encouraging statement. Next is the Cabinet Secretary. Secretary Nograles. It's your turn. Good evening. Magandang gabi, Mr. President. Yeah. And sa ating mga kababayan, kay Senator Bong happy birthday kay ES Medialdea at sa mga kasamaan ko sa gabinete. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho ng inyong IATF on Zero Hunger or yung Task Force Zero Hunger na binuo niyo, Mr. President. At ang binabantayan natin ngayon sa aspeto ng kagutuman at malnutrition, kabahagi yung pagbantay natin sa food safety and accessibility. So dito muna sa food safety na ginagawa ng inyong
pamahalaan kasama yung mga tanggapan ng DTI, DOST, DSWD, Department of Agriculture, DOH, DAR, DNR, DILG at ang ating tanggapan. Ito pong research and development projects, 4 na po yung nakumpleto para sa appropriate technologies and services to combat malnutrition. At yung proficiency testing at testing of food quality and safety ng mga processed meat, powdered concentrate, and ground nuts. Sa Integrated Food and Safety Program, nakakompleto na po tayo, Mr. President, ng 6 na food safety training modules and 10 training manuals on risk profiling. We've trained 227 DOST food safety team members and analysts and trained 77 DOST risk assessors sa data collection and for risk profiling. We continue to conduct webinar series para sa food safety risk assessment kasama yung mga iba't ibang participants. And we've assisted MSMEs, food MSMEs sa kanilang food safety standards, 648 po. And also assisted 180 MSMEs para sa FDA license to operate. We've also drafted, next to completion, ang guidelines for the recognition of food safety training providers together with the Food Safety Regulation Coordinating Board. With DOST. Dito naman sa gatas, of course, ang kasama natin, ang tinutulong the National Dairy Authority and the farmers, no? And their farmers. So 200 farmers have actually been assisted sa Milk Safety and Quality Assurance Program. Together with webinars on the introduction to food safety, on dairy safety regulations, kasama yung lahat ng regional offices ng National Dairy Authority. And we continue to assist dairy business operators by providing a total of 1,111 kits with materials para makakomply sila sa mga regulations. And we have tapped the regional offices to do the distribution para po dito. From milk, let's go to agriculture and fisheries, both sa safety and quality control. So meron po tayo mga farm equipment, post-harvest facilities, which is very important para sa food safety rin po natin. At kasama dito yung post-harvest equipment like fish marts, fish stalls, dryers, freezing equipment worth 11.7 million. Fishery facilities and aquaculture farms, we continue to monitor and inspect them for quality control, 3,215. The analysis of fishery facilities and aquaculture farms, 42,511 po. Fishery products have been continued to be monitored and inspected, and the analysis of fishery products as well. And for the quarantine registration and licensing, patuloy pa rin yung permits, licenses, and accreditations that we issue together with yung some commercial fishing vessels and gears po natin. Next is accessibility naman po, Mr. President. So syempre importante na maging accessible yung mga pagkain sa ating mga kababayan, especially during this time of the pandemic. So from January to December 31 of 2020, patuloy yung ginagawa nating Agri-Pinoy trading centers all over the country. We've actually been able to help 15,611 farmers and raisers. And that's a total volume of crops traded of 61.2 million metric tons. And we are currently still constructing, may ongoing construction po tayo ng additional Agri-Pinoy trading centers dito po sa Santa Maria, Ilocos Sur, Provincial Trading Post. May construction din po tayo sa Sariaya Agricultural Trading Center and the Batangas Provincial Agricultural Trading Center. May upgrading din po tayo ng Tanawan City Trading Post and the construction ng Camarines Sur Trading Post. Of course, we continue to monitor the prices of the basic necessities po natin. At ito ay alinsunod sa Price Act or Republic Act 7581 at kasama natin dito yung Price Coordinating Council.
So the Department of Agriculture, Agribusiness and Marketing Assistance Service, through its Surveillance, Monitoring and Enforcement Group, continue to conduct regular price and supply monitoring of agricultural crops, fish and other marine products, fresh meat, fresh poultry, dairy products, fertilizers, other farm inputs, and assists in the enforcement on confirmed violations. So as of December 31, 2020, 252 wet markets ang regularly monitored natin nationwide. The Price Enforcement Unit has issued a total of 514 notices of violations, 167 cases adjudicated, 347 cases for validation. At sa NCR po, we continue to monitor the 11 wet markets and selected wholesale markets, supermarkets and grocery stores para naman sa basic commodities like rice, fresh fish, meat, poultry, vegetables, fresh fruits, cooking oil, sugar, among others. And para mas high-tech po tayo, we also have the Deliver E platform. It actually, through the online platform, connects yung farmers natin to the buyers through digital platform. This is very new, Mr. President, and we hope to be able to continue this project. So from December to March, so far, we have helped 431 farmers, helped them in selling their goods online. 44.865 metric tons ang namobilize na po natin and worth 3,614,000 fresh produce transacted with 2,088 total number of sales ordered processed and 1,226 customers so far. Yung e-presyo system naman is our way of monitoring the prevailing prices of basic necessities and prime commodities. So in 2020, 75% of provinces nationwide encoded in the system, and for the first quarter of 2021, tumaas na po to 84% ng provinces. So this is very important sa customers and consumers na mabantayan nila ang presyo sa bawat region at sa bawat locality. At least malalaman nila, Mr. President, kung ano yung prevailing prices ng basic necessities and prime commodities. Yun lang po, Mr. President. Tuloy-tuloy pa rin yung namin sa task force. Thank you, Secretary Nograles. Secretary Anyo? Magandang gabi po, Mr. President. Executive Secretary Mayor Dea, Senator Bongo, happy birthday. Fellow servants and workers in the government. Maikling ulat lang po ito. Please put my slide. Narito po ang datos na ating nakalap ng mga nahuling lumabag sa iba't ibang public health standards at safety protocols, katulad ng pagsusuot ng face mask, ang pagbabawal ng mass gathering, at pagpapanatili ng physical distancing mula ika-7 hanggang ika-13 ng buwan ng Hunyo. Base po sa datos, bumababa naman ang bilang ng mga nahuling hindi nagsusuot ng face mask, nasa 51,670 individual. Pati na ang bilang ng kaso ng mass gathering, 426 na individual, habang tumaas naman ang bilang ng mga sumuway sa patakaran ng physical distancing sa 15,576 sa buong bansa. Kinasuhan po natin dito ay umabot na 2,417. Sa datos naman po na nakalap natin ngayon, hanggang ika-14 ng araw ng Hunyo, may mga naiulat na insidente ng mass gathering sa rehiyon ng Calabarzon, Central Visayas at sa Cordillera Admin Region. Base sa ating nakalap na report, ang mga punong barangay ng Barangay Matabungkay sa Lian, Batangas, Barangay Kasambagan sa Cebu City, at Barangay San Mariano sa Santa Marcela, Apayao, ang napabilang sa listahan ng mga local chief executives na kasalukuyang iniimbestigahan. Sa mga naiulat na violations ng nakaraang linggo, mayroon naman tayong updates na patuloy na pag-usad ng mga reklamong inihain laban sa mga opisyal ng barangay sa Barangay Matiktik, Norsagaray, Bulacan,
Barangay Campotao, Cebu City, Barangay 171 ng Caloocan City, Barangay San Jose, Navotas City, at Barangay 181 at 182 ng Tondo, Manila. Next slide, please. Patuloy ang pagsusumikap ng ating mga LGUs sa pagbuo ng kanilang emergency operation centers, barangay health emergency response teams, at quarantine facilities upang mapaigting ang kanilang kakayahang makontrol ang pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Patuloy din ang pagbubuo ng ating LGUs ng kanilang protocols for management of COVID infections, vaccination action plans, at ng master list ng mga priority at eligible groups sa kanilang nasasakupan. Sa tala ng lahat ng LGU sa buong bansa, may 32,804,000 at 33 mga Pilipino mula Category A1 hanggang Category C na ang nairehistro ng LGU sa master list at ito ay nakahanda ng mabakunahan. Inaasa nating lalaki pa ang bilang na ito habang dumarami rin ang bilang ng mga Pilipinong nagpaparehistro para mapasama sa listahan ng mga nababakunahan sa mga darating na araw. Sa kampanya naman po ng illegal na droga, sa ating patuloy na kampanya, sa datos na nakalap ng ating pambansang kapulisan at ng iba pang mga ahensya, 32 mga drug personalities ang kusang sumuko sa mga otoridad mula ika-6 hanggang ika-13 buwan ng Hunyo. Umabot din sa 1,075 ang ginawang anti-illegal drug operations ng ating kapulisan at ibang mga ahensya. Sa mga ginawang anti-illegal drug operations na ito, mayroong naitalang 1,076 na mga drug personalities na naaresto habang 12 mga personalidad naman ang naitalang namatay sa gitna ng mga operasyon ng ating anti-illegal drug units. Bigyan ko lang po ng emphasize ang naganap na magkahiwalay na operasyon kahapon, June 13. Ito po ay naganap sa Imus, Cavite, alas 4 ng hapon, na kung saan ang ating PIDEA at iba't ibang units ng Philippine National Police at ng ISAP at NICA ay nagsagawa ng buy-bust operation na kung saan isang Chinese national sa pangalang Man Kwok Wong alias Jose Baluyot Wong ang nahuli at nakakumpiska ng 117 kilos of shabu. Ang halaga po nito ay 775,600,000 piso ang halaga ng shabu. At the same day po, isa ring operasyon sa Baclaran, Parañaque, alas 3:30 ng hapon. Isa ring Chinese national ang nahuli. Ang pangalan ay Xizun Chen. At dito po ay nakakuha ng 37 kilos na nakakahalaga ng 257,800,000 piso. Kapag po pinagsama natin itong nakuhang halaga na ito ay abot na 1,053,400,000 or 1.05 billion. So sa kabuuan po, ang ating nakuha sa loob lang ng isang linggo ay 1.2 billion pesos na pinagsamang shabu at marijuana. At lalo pa namin paigtingin ang operasyon sa kontra ng illegal na droga. Panghuli po, nalis po natin paalalahanan na para tayo dumating sa ating tinatawag na normal, ang dapat na ating lahat ng kababayan ay sumunod sa health standard at protocols. Ang ating mga otoridad ay magpatupad ng lahat ng batas at ordinansa sa buong bansa at ang wastong pagsasagawa ng PDITR strategy ng ating mga LGUs at ang tuloy-tuloy at mabilis na pagbabakuna. Ito po ang mga susi para bumalik tayo sa normal na buhay at mabuksan ng tuluyan ang ating ekonomiya. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you, Secretary Anyo. Mga kababayan ko, nakikita naman ninyo sa chart, mayroon talagang namamatay hanggang ngayon. Kaya yung human rights must take note na yung pwede natin ibalik yung yung slides. Pabalik yung slide.
para to sa mga tao na ayaw maniwala ng may namatay na mga tao in the prosecution of the drug war. Yung sabi ko i-flash doon sa radio yan. Kita mo naman, may patay. Pero kita mo yung huli sa operations, it's 1,000. May araw na mag 2,000, 1,000. Hindi bababa ng 1,000 yung mga nasa druga. Kaya nakikiusap ako sa mga human rights. Kindly take a deeper look into the drug situation. You would notice that there are really persons who die almost daily because ito lumaban talaga at hindi kasali ang pulis ko na may tama at namatay rin. Kita mo naman ang Shabu hanggang ngayon. Napakalaki, 1,072. 387.32 grams or estimated value of 1 billion plus. Kita mo namang negosyo na yan. Nakikita na ninyo ang negosyo. Kaya kung ayaw ninyong tumulong, huwag na kayong magsige takot dyan na takot-takutin yung mga pulis na demanda, opening of records. Hindi nga pwede yung open yan pamamakita ninyo, baka makita ninyo yung pangalan ninyo, kayo pala ang nagbibigay ng mga impormasyon sa pulis. That is why we cannot show it to you. You might find your name there. So, yan ang hindi pwede ibigay. Pero kung sabihin mo, yung enkwentro, paano namatay, paano sinugod, okay yan. Walang problema tayo dyan. But yung mga state secrets from the sources we get from anywhere and everywhere, that cannot be divulged publicly. Which means to say na hindi ninyo pwedeng tingnan. Yan ang problema dyan. Kung makita ninyo, pati tatay mo, makita mo yung pangalan niya. Yan ang intindihin ninyo. Marami talaga. Kita mong Shabu, everyday yan. Simula nung hindi pa ako, panahon pa ni Ramos hanggang ngayon. Ngayon lang nagkakamatayan kasi ngayon lang talaga nag-ooperate yung police. Bakit? Takot sa kaso. With the advent of this, itong nauso na itong human rights investigation, pati ako, na-imbestiga ako ng Human Rights Commission headed by Dilima. Tapos yung siya na yung naging Secretary of Justice, inimbestiga niya ako. Walang nangyari. Walang rekomendasyon. Wala lahat. Puro lang yung aspersions, yung mga salita na ganon. Nung sa Senado, sa Congress, naimbestiga ako. Wala rin nangyari. Kasi wala kayong maituro na mali. Died during police operations. Hindi naman gago yung police patay ng patay dito. Alam nila kung magpatay sila ng walang rason, makukulong talaga sila. Ang aking guideline naman para sarili ko, okay, do not destroy my country. I will kill you. Do not destroy the youth of the land. Isa yung pag-asa natin mga anak namin. Sirain mo ang buhay nila
sirain kita. Ganon yan. I will kill you para tapos na ang problema. So, Del, do you have something to report? Yes, Mr. President. Tulad sabi ko kayo ng pag-umpisa ay mayroon lang dumating na 577,488 na OFWs. Okay naman po yung asikaso sa kanila pag dumarating sila. Hinahanapan sila ng quarantine areas, tapos pagkatapos noon ay dadalhin sila sa kanilang mga probinsya. Yun lang po, Mr. President. Pong, you have something to say? Before, let's see Panelo. Pakinggan natin si Secretary Panelo. A good word for the day for all the Filipinos. Maybe. Narinig niyo na ako? Okay. Pati nakitang gwapo talaga. Narinig niyo na ako? Naririnig ko at nakikita ko yung kagwapo mo. Palagay ko, dinidescribe niyo sarili niyo, Mr. President. Nakit yung sarili niyo sa lamin. Anyway, Ginoong Pangulo, nasabi ko na yung punto legal ko doon sa mga naihain na sa usapan natin yung mga nakasama. Kung mamarapatin po ninyo sana, gusto kong ibahagi sa inyo. Ito'y nai-report ko na rin sa inyo, pero naipangako ko doon sa mga nagtumbong sa akin, yung mga naghinaing, doon sa mga, at alam niyo naman po na umiikot po ako ngayon, kung saan kinukuha ko ang lahat ng mga hinaing, mga request, mga gustong iparating sa inyo. Ako'y galing, gaya ng nasabi ko na sa inyo, galing ako ng Mindoro, Batangas, Pampanga, Nueva Ecija, kung saan saan pa. At doon po sa Mindoro, gaya po ng nasabi ko sa inyo, ang malaking problema po doon ng mga mangingisda, sila po'y talagang ang sama-sama ng loob nila. Sapagkat sinasabi nga po nila, pag nahuhuli sila ng mga Coast Guard, kahit na napakasimple lamang na violation, gaya ng wala man lang ID, hinuhuli sila, inaaresto sila, kinukulong pa, at higit sa lahat, kinukumpiska pa yung kanilang mga barko o yung kanilang mga boat, mga bangka na siyang source of kanilang livelihood. Pagkatapos, ang iba naman po sa kanila, pag sila'y napupunta sa ibang lugar, hindi na nila dapat na nangingisda ron. Pag nahuli, ganun din po ang ginagawa sa kanila. Kaya talagang tumatangi sila, humihingi sila ng katarungan sa inyo, Ginoong Pangulo. Doon naman po sa parte naman ng mga mangingisda pa sa Mindoro, nung nandun po ako, nagbigay ng 100 na motorboat sa mga mangingisda. Tuwan-tuwa po sila. Kaya lang, meron palang pangako ng 400, 100 lang dumating. At yun daw po 300 dumarating kasi yung 32 million pesos hindi na i-release. Yan daw ang pambili. Kaya nga tinawagan ko yung Secretary Dad. Sabi naman ng Secretary Dad, dapat yung doon sa regional office. Madali sabi, basta pinaparating ko lang po sa inyo yung mga hinaing nila. Sa barangay, mga kapitan naman po, yung nakausap niyo dun sa Puerto Galera. Kaya ang problema naman po nila, na una, yung reklamo nila na wala silang bakuna. Walang dumarating. At yun naman may nangakailangang paumanin sa kanila. No? Talagang inuuna natin yung mga may manlulubang dami ng bilang ng mga COVID. Inuuna yun. Kaya naunawaan naman po nila yun. Pagkatapos, humingi rin po na ngayon sa kanila, napakaliit naman daw ng tinatanggap nila. 6,000, 5,000. Eh sila naman daw po, ginagawa nila lahat ng trabaho nila. Sila yung mga nasa frontline. Eh kung maaari naman po daw, dagdagan. Hirap na daw po sila. At ang problema po sa Puerto Galera, sapagkat 90% po doon ay umaasa sa tourism. At sapagkat nagkaroon tayo nga ng mga quarantine, lockdown, so wala akong turista. Kaya doon daw po, sangayon po doon sa mga pulis at sa kanila, ay lumalaki na po yung crime rate sapagkat ang nangyayari, nagnanakaw na. Kaya wala nang makain sila. Buti raw, dati may mga saving pa sila. Pero isang taon na raw, talagang ubus na. Kaya ang gusto po nila, kung maaari daw, luwagan natin para daw yung mga turista makapasok at makabalik na. Yung mga negosyo nila ron, yung mga trabaho,
ng kanilang mga personnel. At the same time, yun naman daw, nakikiusap din sila. Kung maaaring unahin naman daw, bakunahin yung mga namamangka na nagdadala ng turista sapagkat sila daw ang, kumbaga, nasa frontline din. So, tapos, meron pa pong problema yung mga taga Mindoro. Yun daw pong irrigation. Naku, hirap na hirap daw. Pag summer, talagang walang patubig na dumarating sa kanila. Kung maaari daw, gawa ng paraan yung irrigation para yung kanilang mga farm ay magkaroon ng tubig. And one of the most problematic na pinoproblema po nila na nirereklamo, yun daw pong baha sapagkat wala daw pong itinatayo dike. Ilang taon na raw programa yan pero hindi naman daw po natutuloy. Ilang administrasyon na. Kaya kung maaari daw po sa administrasyon nyo, magtayo naman sila ng dike. Tinawagan ko na po si Secretary Villar, binidyo ko to. Siya naman ay nangako, bigyan lang daw siya ng mga project proposal. So, tapos ito naman pong yung binigay ko rin po sa inyong problema, yung mga taga-Payatas, yung mga taga-Holy Spirit. Kung matatanda po ninyo, maraming nakatira sa kanila sa ilalim ng tulay, sa mga espero. At hindi po ba, pautos nga ninyo, itong si GM ng housing na si June Calada, dinala kagad ang nagbigay naman ng mga housing unit sapagkat meron naman tayo. At dito po sa Payatas, ganun din ang hinihingi nila. Ang dami yung nga talagang problema. Tuwa nga sila nung nabigyan nyo ng mga housing unit yung mga iba. At kung maaari naman daw, sila din sana dyan sa Holy Spirit, sa Payatas, sa Silangan. Now, ito pong mga senior citizens. Naku, humingi din po ng kung po pwede raw, dagdagan yung mga senior citizens. Ito bang, hindi ko kayo marinig, Mr. President. ito bang sinasabi mong nakatira sa ilalim ng tulay, are they willing to be relocated? Kasi may mga bahay tayong pinagawa ang NHA mabilis. May mga bahay na tayong ginawa in the periphery of Manila. So are they willing to relocate? Kasi matanggal talaga sila sa pwesto nila, pamumuhay nila ngayon, and then they are brought to the provinces. Mayroon na tayong mga pabahay, pati condominium, sobra-sobra na karami. Ang distribution lang nga ang naghihintay when it is officially given to the beneficiaries. Kaya siguraduhin mo lang, and if I were you, marami man yan, you just write something to work on, a working paper, because next week may ano man tayo, may cabinet, so that your complaints will be directed to your fellow cabinets at ma-resolve na natin kaagad. Ganun na lang siguro gawin natin. Masiguraduhin mo lang kasi karamihan binigyan ng mga pwesto noon, nagsialisan at bumalik doon sa lugar nila. Pinagbili nila yung pwesto. And that is what is bugging sila eskalada. It makes you sad na meron sila tapos iwanan nila, babalik sila doon sa pwesto nila. Well, for one, it could be a valid reason kasi malayo sila sa hanap buhay nila. Yung traditional hanap buhay nila na nalaman nila sa lugar na yan. Because sa ibang panibagong diskarte na naman. So, yun lang, we want to be clear on this. Because sayang naman kung magpatayo pa ako ng mas malapit dito, tapos hindi magamit kasi kaya ayaw nilang maalis doon sa circle of economy, kung anumang hanap buhay na yan. It could be a whatever. Pagkapagpirahan nila dyan sa lugar na yan. Yun ang isang problema natin. In Mindanao, ganon.
Ang Pero tumitira Pangulo, lang yung na po nakita ko na talagang tinatanggap nila ang bagong buhay nila ay yung mga NPA na nag-surrender. At meron na kasi akong ready. May ready kondo para sa kanila. It's not really a condo in the sense na it's something more of a matirahan lang na bahay. Pareho noong inagaw ng kadamay nung sa Bulacan para sa sundalo. Sinabi ko na sa mga sundalo, total Pilipino man rin yan, maawa tayo. Bigay na lang ninyo para walang gulo. Gawain ko na lang kayo ng bago. So, mas maganda. Para naman panluwag ng puso sa mga sundalo na ginawa para sa kanila tapos ibibigay at sa huli ibibigay pala doon sa mga Pilipino rin yan kung gusto nila baski inagaw nila itong mga kadamay, ang ayaw ko dyan sa kadamay yung nininegosyo nila. They are making yung leaders nila are making kung alam mo na, yung dapat patayin talaga, yun yung nag-i-udyok sa mga tao sa pupunta doon. And then they start collecting and, pagpaalis ka dito, kunin niya, ibigay niya sa iba. And they're making a business, a heyday of what government has done for them. Yun ang akin. Yes, sir. Pero Pangulo, yung pong sinasabi niyo tungkol dun sa mga informal settlers, kung willing silang mailipat, yun po ay umuuna po sila ron. In fact, si GM Jun Calada, marami na pong dinala ron at tinignan na yung mga housing unit. Kaya po sila ngayon pumapayag kasi ito pong sa housing units ay nasa San Jose del Monte. At meron na pong connection doon, yung mga train, na madali silang makabalik sa kanilang mga pinagtatrabaho kung doon sila nakatira. Kaya wala nang problema ron. Kahit tuwan-tuwa nga ho sila, na malapit lang yung mga housing units na paglilipatan nila. Now, gusto ko pong ibahagi lamang kasi talagang kinukulit ako dito kung pwede rin paratingin sa inyo. Yung pong mga barangay tanod, ako, nag-iiyakan ho dyan sa tondo kung saan ako nagpunta. Kung pwede daw, Mr. President, bigyan niya naman daw sila na regular na allowance at yung mga kakasya naman daw sa buhay nila. Yan po yung sabi ng mga barangay tanod. Pati yung mga senior citizen. O yun ang mga reklamo nila. Okay. Then we go... Thank you, Mr. President. Salamat rin. Salamat po. We go to Secretary Roque. Mayor, magandang gabi po. Happy birthday, Senator Bongo, kay ES at sa ating mga kasama sa gabinete. Dalawa lang po yung aking sasabihin ngayon. Unang-una, bagamat in terms of population po, ay yung MECQ areas ay hindi kasing dami nung Metro Manila was under ECQ and MECQ dahil ang populasyon ng Metro Manila Plus is 23 million. Ito mga areas under MECQ po, ito ang parang record of sorts na pinakamadami so far na nadeklara under MECQ. Meron po tayong 9 na syudad at 12 mga probinsya under MECQ. So mababdihin ko lang po na i-remind yung mga areas neto, 9 cities and 12 provinces kung ano ang pupwede, anong hindi pupwede under MECQ with your permission po. Yes, go ahead. That Unang-una would be po, helpful. Opo, sa MECQ, 50% po ang alfresco dining. Ang indoor dining po natin ay hanggang 10% lamang. Ang outdoor sports po natin, courts or venues, ay hanggang 50% lamang. Ang contact sports, scrimmages, games or activities, hindi po allowed. Ang indoor sports, courts or venues, hindi po allowed. Ang indoor visitor or tourist attractions, libraries, archives, museum, galleries, hindi po allowed. Ang outdoor tourist attractions, hindi po allowed. Ang venues for meetings, incentives, conferences, and exhibitions, not allowed po.
At ang personal care services gaya po ng mga beauty salons, barbershop, beauty parlors, and nail spas hanggang 30% lamang po. Yan po ay sa MECQ. Now, marami pong areas ang nasa GCQ. Pero meron pong heightened restrictions na pinataw sa Rizal, Laguna at Cavite, at sa NCR at sa Bulacan po, meron lang konti pong restrictions. Pero sa GCQ po, ang rule po natin, at ito po ay applicable sa 4 na syudad at 20 na mga probinsya. Sa GCQ po na ordinaryo, yung indoor sports and venues po na hindi allowed under MECQ, 50% allowed po. Yung indoor tourist attractions natin ay 50% allowed. Yung venues for meetings, conferences, and exhibition ay 50% allowed. Yung personal care services, salons, parlors, beauty clinics, umakyat po to 50%. Yung outdoor tourist attractions ay 50% allowed. At yung indoor dining ay 50% allowed. Yung mga religious activities and wake services, weddings, baptism na sa MECQ po ay 10% lamang. 30% na po sa GCQ at ang LGU po pwede pong itaas hanggang 50%. Now, doon naman po para po sa lugar ng Rizal, Laguna, and Cavite, ang pagkakaiba po sa ordinaryong GCQ ay kakaunti lang naman po. No? Ang pagkakaiba po ay unang-una, yung indoor dining po ay 30%, hindi po 50%. No? At yung mga religious activities, pareho din naman po. No? Sa pagkakaiba lang, yung indoor dining. At dito po sa Metro Manila at ang Laguna, dahil mas mababa pong GCQ yan, GCQ nga po siya, pero binago lang po ng konti yung pagdating po sa mga gyms. No? Ang gyms po natin ay ang pinagkasunduan po ay 30% sa gyms, pero po pwedeng additional 10% kung meron pong safety seal na tinatawag. So, yun naman po yung, at saka dun sa dine-in po sa Metro Manila ngayon, ay ang indoor dining 30% po, pero po pwedeng karagdagang 10% kapag meron pong safety seal. So, yun lang po yung mga do's and don'ts dahil napakadami pong mga probinsya at mga syudad ngayon na nasa MECQ at nasa GCQ. Mga my countrymen, the pandemic is here. Endemic na, sabi ni Secretary Dominguez, kasi it is here to stay. Just like any other, mga diphtheria noon, mga flu, kasi wala tayong namamatay kasi marami na sa atin na bakuna maliit pa. Kayong mga new generation, millennials, paglabas ninyo sa ospital, may bakuna na kayo. O kung sa bahay lang kayo pinanganak, merong roving na health officer na magbigay ng mga bakuna. Di bakuna sa liquid lang lagay lang sa bunganga. Pero kayong itong in face of the reality of death and the number na namamatay, ayaw pa ninyong mapagbakuna, ay wala na akong ginawa na namin ang lahat. Sabi nga, pag nabili yung lahat ng bakuna, sobra. Kasi maraming tumatanggi. Ay nako. Ulitin ko ulit. Pag hindi ka nagbakuna, mamatay ka talaga. So planuhin mo na yung buhay mo kung paano pagdating ng panahon. Pili ka ng kabaong o magpasunog ka. Magkanong bayaran mo at maghanap ka na ng pwesto sa semeteryo. Ganyan yan Ayaw ninyong magpabakuna, patay kayo sigurado. Hindi kayo mabigyan. Hindi man lahat mabigyan ng mamahal na sabihin madala ka sa ospital. Mga mayaman, mabili lahat niya ng medisina kung mahal na mahal. Tayo, ang gobyerno, kung bibilihin natin yan, wala tayong pera. Kaya nga budgeted yan Naka-budget yan. Dito nakalista lang yan kung anong gastusin natin.
labas dyan, wala tayong pera. Kung mapasok yan dyan sa mga contingency fund nga, pwede. Pero ngayon, sabihin ko na lang sa inyo, yung hindi magpabakuna o takot magpabakuna, babay na lang. At sa inyo, ayaw na. Yan na lang, yan ang dapat sa inyo. Babay. Ngayon, siguro nakasalita na lahat. May inihintay itong mga sa Bureau ito ng Bureau BIR. Nora Halamani, Revenue Officer 3 and Group Supervisor, BIR District Office number 29. For demanding 400 bribe in exchange of approval of the signed tax payment forms for the settlement of Dilco Farms purported tax liabilities. Yan, karamihan. Yang malaki, kunyari 10 million, sabihin na nila yan, o sige, bayad ka lang ng 7 million, yung 2 million akin, yung 5 milyones sa gobyerno. O balik ta rin. Minsan sabihin nila, yung 5 million amin, 2 million na lang sa gobyerno. Yan ang kaya ko binabasa yan. Sabi ninyo may corruption. May corruption talaga sa gobyerno. Yung mga empleyado doon matagal na. Halos 25 years, ikaw ang manghinayang. O sabihin ninyo, corruption sa gobyerno, matagal na yan, noon pa yan. Nag-umpisa yan, hindi sa panahon ko. Kaya magdahan-dahan ng salita, pag sinabi ko na ayaw ko ng corruption, pag inabutan ka, patay ka. Yan, okay lang maghingi-hingi ka. Pero oras dumating sa akin yan, tapos magsabi, oo, hindi ko na sabihin na tama ba at tama ba yung ginagawa mo, hindi. Tama yan. Pag mag-report ka sa akin, habulin kita. Abulais Ampa, Revenue Officer 3, BIR District Office, number 49. Then dito tayo sa local government units. Antonio Palangka, Provincial Health Officer Palawan, Health Office. Malversation of public funds ang kasalanan or property. Misappropriating the amount of 250,000 from the illegal sale of 16,728 tons of iron steel from the demolished building of the Brooks Point District Hospital in Palawan. Yan lang muna. Ako, basta pag umabot sa akin, baski bulong, papatulan ko na yan. Wala naman siguro. Meron pa bang gustong yung mo, Sal, give us the working paper before the next. You can si Cabinet Secretary. Ibigay mo sa kanya para ma-distribute sa mga... We will do it. Okay. I said maybe that is all for tonight. And maraming salamat sa pakinig ninyo sa amin. At least you will learn more of your government. We would always endeavor to bring the truth. Pag-usapan namin dito, hindi kagaya ng ibang investigasyon sa ibang ahensya.
amin dito habol totoo lang. Anong sabihin namin dito, totoo yan. We will not impose a lie here or you will die. Maggalit ang Diyos sa iyo. Maraming salamat po sa inyong lahat.